Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Shoutout po muna tayo sa mga ating listener. Kay User NU dito sa Baltimore, Maryland, USA. At kay Jove 8117. Hello po, San Miguel, Bulacan po, listening from Dubai. At kay Roselyn Pipito. At syempre, doon sa mga listener po natin, maraming salamat po mga giliw naming tagapakinig. At kay Hermie Metoda, watching from Antipolo. Kay Renato San Pedro, Malolos, Bulacan po ako. Again, maraming salamat sa mga giliw naming tagapakinig. Mapanglaw, tahimik, tanging ang paggaspas ng malamyang mga dahon at huni ng mga nababalisang kuliglig ang maririnig sa paligid. Nang mula sa madilim na sulok ay sumulpot ang isang munting anino. Marahan ng pagkilos, tila nag-iingat. Luminga at pinakiramdaman ng paligid. Maya-maya ay isang dalaga ang dumaan. Bit-bit ang batya ng labahan. Pakanta-kanta pa. Napahinto siya nang makita ang munting nilalang. Nabitawan niya ang batya at napatakbo habang sumisigaw. Nabangga siya sa matipunong dibdib ng binatang si Lito. Nagkakaunda-utal-utal na. Humingi siya ng paumanhin sa binata at sinabi ang kanyang nakita. Inihanda ni Lito ang hawak na itak. Ang pakay niya sana sa kakahuyang iyon ay mangahoy. Pinuntahan nila ang sinasabi ng dalaga, subalit wala na roon ang bata. Tinulungan ni Lito ang dalaga sa pagpulot ng batya nito at mga labahang damit. Dapat kasi ay maglalaba ito sa ilog. Lingid sa kanila, ang munting nilalang ay nagkukubli lang at nananatiling nagmamatiyag sa dalawa. Habang pauwi, ay nagpakilala si Lito sa dalaga. Ang dalaga naman ay nagpakilala rin sa pangalang Tanya. Alang binata, hindi na bago sa kanya ang mga kakathang nilalang sa kakahuyan na tinatawag din nilang liblib dahil ito na ang dulo ng kanilang baryo. Bata pa siya ay marami na siyang nakikita na kakaiba. Sa tingin niya ay bagong lipat lang doon ang dalaga, kaya hindi niya ito kilala. Ani ni Tanya, bago nga lang siya sa baryo. Taga Maynila siya at dahil sa namatay na ang papa niya, na tanging kasama sa buhay at nailit pa ng bangko ang bahay nila, kaya mula ngayon ay dito na siya maninirahan sa puder ng tiyahin niyang si Tia Dolores. Nahalata ng binata na nanginginig pa rin sa takot si Tanya. Sa nakita, kaya sumipol siya ng masaya at inaliw ito. Hindi naman maiwasan ng dalaga na mapangiti sa
nakakatuwang pagsipol ni Lito. Mula noon ay naging magkaibigan na sila. Laging sinasamahan ni Lito si Tanya sa paglalaban nito sa ilog. Isang beses ay nakarinig sila ng pagtaluskos mula sa paligid. Hinanap nila ito. Naramdaman ni Lito na nagmumula sa likod ng malalagong halaman ang kaluskos. Kaya bigla niyang hinawi ang makakapal na dahon gamit ang itak niya. Doon ay bumulaga sa kanila ang isang munting nilalang na sa tingin niya ay nasa edad 2 o 3. Napaatras siya at natakot, pero si Tanya ay hindi. Awa ang naramdaman niya. Lalapitan sana niya para kausapin. Ngunit pinigilan siya ni Lito at sinabing hindi ordinaryo ang bata. Tumalikod na ang bata at nagsimulang humakbang palayo nang tawagin ito ng dalaga at kinausap. Tinanong kung ano ang pangalan, saan nakatira at anong ginagawa roon sa ilog. Pero isa man sa kanyang mga tanong ay walang sinagot ang bata. Sa halip ay lumapit ito kay Tanya at marahang hinaplos ang mukha ng dalaga. Pareho silang nagulat sa ginawa ng bata. Pero para kay Tanya, hindi lang pisngi niya ang nahaplos ng bata, kundi maging ang damdamin niya. Hinila ni Lito si Tanya palayo sa bata at binalaan na ako ito ay isang tiyanak. Sabi naman ng dalaga, yung munting nilalang na una niyang nakita sa liblib ay iyon daw ang tiyanak dahil nakakatakot ang itsura. Pero ang isang ito ay hindi dahil normal naman ang itsura. Pero iginiit ng binata na ang mga tiyanak ay may kakayahan na magpalit ng anyo. Kaya hindi sila dapat magpalinlang. Paglingon ni Tanya sa bata ay wala na ito. Sa paglipas ng mga araw, tuwing pupunta ng liblib sina Tanya at Lito, ay palagi pa rin nilang nakikita ang munting nilalang. Nakasunod lang lagi sa kanila. Una ay iniiwasan pa nila ito dahil sa pagdududa ni Lito. Ngunit nang maglaon ay natutuhan din nila na maging kampante sa presensya ng bata. Hindi man ito nagsasalita, ay nararamdaman nila na gusto sila nito. Naging madalas ang pagsasama nilang tatlo. Minsan kapag naglalaba si Tanya, minsan naman ay kapag nangunguha sila ng mga bunga. Nandoon lang ito at nakatingin sa kanila. Kasabay ng pagkahulog ng loob nila sa bata ay ang paglaganap ng balita na may gumagalang tiyanak sa liblib at dumarami ang nabibiktima nito. Nabahala ang Tia Dolores ni Tanya nang malaman ang tungkol sa munting nilalang. Hindi raw ito ang unang pagkakataon na umatake ito sa mga tao. Isang masakit na alaala ang nananariwa sa isip ni Tia Dolores. Napilitan siya na ipagtapat sa pamangkin ang isang lihim.
Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.